104.7 IFM. Report! Umani ng Samu'T-Saring Reaksyon Mula sa Ilang Pangasinense ang pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa Ilang Pangasinense, hindi umano nararapat ang agarang pag-aaresto sa dating Pangulo dahil wala pa umanong sapat na katibayan sa mga akusasyon laban dito. Again, hindi. Kasi di ba nanungkulan naman siya dito tapos tama naman yung mga ginawa niya. Habang ang ilan naman, sinabing kung ano umano ang naaayon sa batas at kung napatunayan niyang may pananagutan ng dating Pangulo sa lahat ng mga ibinabatong aligasyon at akusasyon laban sa kanya, ay hahayaan na umano nilang batas ang humusga rito. Pwede na rin kasi palagi naman na siyang kwan eh. Kung mayroon ng warrant of arrest, pwede naman siyang Sa huli, ang panawagan ng mga Pangasinense sa mga lider ng bansa na hindi sana maantala o maapektuhan ang ilang programa ng pamahalaan para sa mamamayang Pilipino sa kabila ng nasabing pagkakaaresto sa dating presidente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.